Hello guys! May natira ba kayong ube halaya ngayong nagdaang Pasko at Bagong Taon? Tara, gawin nating butchi. Ito ang ating mga kailangan para sa ating butchi. Ube halaya talaga ang favorite kong feeling po butchi. Pero kayo na ang bahala kung ano ang gusto nyong ipalaman sa inyong butchi. Kailangan nyo lang ng 18 teaspoon ng ube halaya. Kailangan natin ng isang pack ng glutinous rice flour. At sa first step, kailangan lang muna natin ng 200 grams of glutinous rice flour. Then, i-add nyo na ang sugar. Haluin nyo lang hanggang sa mag-mix na yung flour at sugar. Then, kailangan din natin ng boiling hot water. Kailangan natin ng mainit na tubig dito para maluto na yung glutinous rice flour. Haluin nyo lang mabuti hanggang maging smooth na yung dough at wala nang dry flour left. Takpan nyo lang and then rest the dough for 5 minutes. After 5 minutes, i-add na natin yung natitirang flour, water, and vegetable oil. Ayan, i-mix nyo lang mabuti yung dough hanggang maging smooth na yung ating mixture. Takpan nyo lang ulit and rest the dough for 30 minutes. While our dough is resting, hugasan muna natin ang ating sesame seeds. Then transfer nyo lang ang sesame seeds sa isang baking tray na may kitchen paper towel para ma-soak niya yung excess water from our sesame seeds. I'm doing this step para mas dumikit yung sesame seeds sa ating butchi dough. Ito na yung dough natin after 30 minutes. Pwede nyo nang i-divide yung dough into 18 pieces. Sinusukat ko yung aking dough using my kitchen scale. Pero kung wala naman kayong timbangan, tansyahin nyo na lang para pare-pareho yung size ng ating butchi. Roll the dough into balls, then set them aside. Very important na takpan natin yung ating dough para hindi siya mag-dry out.
Ito, ready na tayong gawin ang ating butchi. Kunin nyo na yung inyong ube halaya, ang inyong butchi dough balls, at ang sesame seeds. I-flat nyo lang yung dough, pero importante na medyo thick yung middle part para hindi mabutas yung ating butchi kapag nilalagay na natin yung ating filling. Yan, pag nailagay nyo na yung inyong filling sa loob ng butchi dough, make sure na isil nyo yung dough para hindi lumabas yung filling habang dinidip fry natin ang butchi. Then, i-roll nyo din sa ating sesame seeds. Make sure na coated yung butchi natin with sesame seeds. Ayan, ready na yung ating butchi. Magpainit kayo ng vegetable oil. I'm using my thermometer para sure ako na 160 degrees yung oil temperature ko. Cook your butchi for 10 minutes. Ayan, paikot-ikotin nyo lang para hindi dumikit yung ating butchi sa ating pan. After 10 minutes, i-submerge nyo yung butchi sa oil for 2 to 3 minutes para sure kayo na luto yung ating butchi. Then, cook your butchi for another 5 minutes hanggang sa medyo mag-brown na yung ating butchi. Ayan, ito na po ang ating butchi. Kita nyo naman, bilog na bilog. Ang ganda po, diba? Ngayon, i-transfer nyo na sa kitchen paper para ma-drain niya yung excess oil from our butchi. Ito na, tikman na po natin ang ating butchi. Ang sarap po talaga. Ayan, super sticky and super yummy and perfect lang po yung feeling natin. Salamat po sa panonood.